dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Ano na ngayon? Anong oras na ba? 10 p.m. Si Alon, super energetic pa. Kasi usually 12 hanggang umaga na to natutulog. Kaya gusto niya daw bumaba muna dito. Habang wala pang tao, kasi for sure tomorrow marami ng tao, ay pa-experience na natin sa kanya kung anong mga ganap. Ayan, Iderman. 1, 2, 3, go! Yay! Hawk. Hanapin natin si Hawk. Wow! Iderman! Yes, Iderman! Ako, tita, mami. Oh, sige. Wow! Big other. Hello! So, it's Diyos ko, mag-11 na ng gabi at nandito kami ngayon sa lobby ng Proxy The Oriental dahil si Alon ay gusto niya pa maglaro. So, ayan, wala namang ibang tao dito kasi nga 11 p.m. na. So, yun, kami lang yun nandito sa lobby and naglalaro siya. What's that? Oo. Dahan-dahan lang. Hindi, baby. Lagay lang yan dyan. Kasi pag mag-game ikaw, ginagamit yan. Okay. Oh, wait lang. Oh, fix natin. Fix. Dito tayo, dito. Yes, mommy. Alika. Wow. Come on. Let's play. Yes. Ayan. So, here in Proxy by Oriental, meron sila mga board games. Yan, sa lobby. Bukod dun sa arcade na pwede paglaruan ng mga kids kagaya ni Alon. Yay! Wow. Okay. Wow. Yan. O, sige na, you spin na. Hindi ko naman to alam, baby. Laro. Ito, mami. Toy yan? Opo. Okay. Toys? Guys, ito, mami. Okay. Guys, ito. Okay. Alis ito, mami. What toys? Kuha toys. Okay. Behave ikaw, okay? Okay. Okay. Do not touch anything, okay? Okay. Come on. Mommy toys. Mommy toys. Mommy toys. Okay. Toys, mommy. Okay. Come on. Toys, mommy. Mommy toys. Toys, mommy. Yes. Mommy toys. You want to play there? Alan? Let's play there. Come on. Come on. Yeah. Come on. Yay! There. Let's play there. Look. Like apple. Ha? Mommy, look. Lights? Yum. Yum. Opo. Ito, yum. Oh, later we will yum. Okay. Hi! Gusto mo labas? Hi, Chef. So, meet my son. Hello, baby. Good night, guys. Good night, guys. Bye-bye. Good night, dude. Ginaya ka, sir. Come on. Ito, ate. Opo, isleep na tayo para tomorrow mag-swim ikaw, okay? What? Mami. Yes.
Come on. Oh, you go there. Go, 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 go. Go, go, go. Ding dong, Lola. Doon, sa pindot. Oh, ito? Opo, ding dong na. Yeah. Alam mo. Ano? Bumumpa, narinig ng boses niyo. Naririnig mo kami? Ang happy niya dun eh. Ang dami kasing toys eh. Yo! So, it's 11 p.m. na. So, gabi na, guys. So, tingin nyo naman ang very energetic na bata. Alon, come here! No, it. What? No, it. No? Ano daw? Matanggal ang sapatos. Alon, come here! Ang gatos. Ha? Ang gatos. Yan. So, ngayon magpapahinga na muna kami. Ang dami niyang nilaro sa baba, sa lobby. Akala ko ay ayaw magpaawat, mag-board games at mag-arcades. So, sabi ko mag-sleep na tayo para tomorrow makapag-swimming ka. So, yon, mag-good night na muna kami and see you tomorrow! Ikas akong pangiturugan, da ika malingawan pukun kang mamipitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandeklong aloy na kong nag-aalat, kunya na ikas akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.